Hello mga kasmad, good morning. Ayan, nandito tayo sa magandang bulaklak na mayroon akong nadaanan dito. Napakaganda. Ayan, sobrang ganda ng bulaklak. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo. O, diba? Gandang bulaklak. May pink. May red. Ayan. Ang kita mo. Dito hindi pa siya bumubuka. Green. Ganda-ganda niya, no? Kulay red din. Sobrang ganda. Diba mga ka-smile, mahilig kayo sa flower. Ako mahilig ako sa flower. Ito ang kulay pink. Yan siya. So, all nature. Pa-nature tayo ngayon. Ito maganda. Kakaibang kulay. Diba? Ito naman, paano na sila? Tapos na yung bulaklak. Ayan. Malaki. Yan siya mga ka-smile. Kakaiba. Hitik sa bunga. Hitik sa bulaklak. Diba? Ganda. Pula. Yan siya. Ito naman puti. Ayan. Bango. Sobrang bango. Nahuhulog na siya. Ayan siya mga ka-smile. Puti. Maraming puti. Ayan. Yung brown parang ano siya. Ito maganda. Ito yung buka pa lang. Tingnan niyo yan. Buka pa lang. Yan. Pag bumuka yan, maganda siya kasi marami. Yan. Yan siya mga ka-smile. Ang ating bulaklak. Napakaganda. Maraming nature. Dito tayo dito sa loob. Mayroon. Yan. Ito maganda din. Diba? Matataas mga puno. Ayan. Mahangin. Yan sa mga ka-smile. Ito may pink dito. Ganda. Yung ulan na. Yung mga ka-smile. Ang ganda niya.
Smile ang sunset. Pababa na. Andito tayo ngayon sa Elizabeth Quay at ayan yung view ng skyline. Napakaganda siya. Ayan. So, andito tayo ngayon sa bridge. Yan yung bridge. Skyline. Skyline sunset na. Ang view. Tagal na akong nakapunta dito. Kaya naglakad tayo. So, yan yung view.